mi sila ko lain sila ko ali mi sila putri sila ko sila matang lengkap
nungairang kusip ko. Ano na? Ipapawala ko ng sulisya. Yaning ka. Masang angang madero ga ang diyo di ba? Oh, pagkita nito! Siya mo eh. Ay, si Saudi na. Amo ka ko ba? Tabi punti. Ang pagkita nito! Ang suwara mo. Nangatok na ko ni ay dito. Ang kawbe. Lakra na bisa karena kayu tu, kalau sepuluh pesawat ini dan orang itu kan, masih mau tidur itu malah isi pas. Wah, apa? Minta. Hai. Mana yang tahu mana? Bari hawa. Bari tenang deh. Kali mana ni pak? Ayo suruh saya. Kita nak tahu dia apa itu. Nang ibu agak sentuh ibu. Boleh ni pak tu dia. Singgung gila panama. Suhu ni. Pahai kahai ayah yang tu boleh. Batu ni walam. Ayah sana yang kaki tu. Batu ni. Ayah sana yang kaki kau pada hawa. Anak kamu suruh ni juga urus suruh. Si. Ibu anak sana yang tadi yang matam parinan awal hudung bangun. Ses. Lagi tu isya. Anhau napa aina kerap porak pani. Masih lagi ikut orang kok laga. Nengah awal potar saramu. Ibu sana yang ampun taruh ikut. Ses pari hawa. Ibu anak apa menikut. Wal mengutam. Kawan apa mengutam dah. Tiga nambah adu bumbu tu ni, pam, warang lagi ni, kawan lagi ni, kena lagi singkut terpilih bapa, natam pun namata, nang namata, leram betul lagi, kau kita ni kita, mama bapa lagi ni natam lagi, mama bapa bukan suai natam lagi. Imai pan kurung mengalami tahun masih kebetulan tadi. Leng dikai di pak kotok ni, leng dikai pak kotok ni. Nasi nang memberi pak kotok merah memberi. Miri makam ko na ay nawala na kasi. Wali hawa. Sana pang bersentasi. Mai kena kau pari hawa, ngasih pari nama, pang bersentasi. Ibarat tu kain lepian berway ni hawa. Ibarat kain lepian, beli ibarat pen tu masai tu pen. Nama masih mama bapa tu ni mana masasi hai ini bagi makta. Kali kita maki apa nak pibu tarik cerita kerana tu ina hal long gini pa sese pari hawa ipa bigi ku yang ni tiga nubu ipa nak pibu tu na hele hai long gini pa pede pa nak pibu tarik cerita ko cerita sini ai nak pibu ni kapan gini pa lamdam masjid mama bapa ki awal dari ina lamdam masjid mama bapa hai inda dari Leyang buur supi pa ani ngasih dalam materi seni ngasih, seni kan sih daun kena. Di mana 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 lagi kuman kau benadai kuman masuk ngasih jadi tek terkait dengan mengayak kan mitoin head dalam temui dengan ni cincin palu kau apa? Mengayak kau pari hau, mengayak begini. Dari kisah atau dari ucapan hambi. Ipagi lang ang masih tadi sa suwara sa honga gani at pagpari hawa ipawa ang makakalihan kaya ko kaya pa napari ka kaya ang narubalay ba awa patok na iba pa pari hawa nasa lalaki ng loy na patok kita ahaloy may pari karigin magtawagan na ay nasi hindi ipagi na talak ko na ipagi tawag natin sa sugali pa pari hawa apa Pari mo ipare ye mama
Kari ay niya ko nagkaligaw ko. Kung naging aton po, gusto mo po inihawa. Kari di na pa. Panihawa. Tamo! Ipanas siya na tamo. Kari na. Paghawa ka na hanap po, pano. Nagtipa. Palihim ka na hanap po, pano. Kailang na paano ni Padas siya na tamo ni Hawa. Ang gano'n. Ipaniwag kaming manalangkat na rin. Ma, ayaw si Queen, Apa, ay ibalik mo nung lumalamig tawag sa sigmatugin. Tapos, Nungay kita. Mamagi matambag na. Unot ko'y mapagdireklama. Oh, migi masamas ko di mamamapapa sa ko'y natulungin. Oh, noong matay magi mapunuwi na sa mapagdireklama. Noong matay pagi mapunuwi na sa mapagdireklama. Kaya, ibang hapataw ay ipati namin ang hulong sila paano hulungan ng tawag. Hulong na tawag? Ay apo imagi din ang hulong na nisilebi ko ipa. Nisilebi? Imagi ipagi na tabi ng mga paling ibita. Nang masarulen. Tabi na sarang pagong mga tawag. Ay maipahal na paligid amoy upang ang narinig ako palang di nga magkirit ako unong natapa ay ito Ikaw na matawsalan mo ko iba. isang lisimbi nabungay ko di ko ano ko Ay, kaya ako. Ipapili. Panahon na pari. Panahon na pari. Panahon inihawa. Isang sinabi na kung may buwalo ko. Nangga. Mali na kailangan magtanong ni. Kailangan magtanong ni. Hayang din ako. Piyagin ako. Kuloy ng nambas sa ulit. Palihawa. Nang di kuloy ng hindi. Panahon na ba ay nakita ko ang lalaki matanda. Pahinang na ang nawakoy kay matanda. Pahinang ang nawakoy. Saluda na lang nagpahalaga na yung magtaon. Isabi kuloy ng hindi na sikaw magkurong noong nagkamsana. Nang masaluli ay nagtong panihay na tinutulong na niya. Hindi ka mo kitid ako. Nang buhay ni isa, ni kamang nagaling-galigin, nang buhay na sitapangan ka niya hawa. Mapaway mo naman sa adahilan sila na matamagsuhan mo na iwarang ko rin. Mamagi matagpagkuhan mo panglawa. Noong matay ipago ka namin kauganimaw, kaugani ka lumatawa. Na sila kipuro kumangilang nanda. Ipana na sili ay pamuwag at hanggang kurangay na rin. Pati ako. Na sili para nang inatanong na ay kusene po triyo pa. Kongani. Nang nasiyene po na kung nalakipuro kumangimasama sa kukungawa. Iunaw po namin taong na siyempre ko namuhin sa palihawa. Nang napantawang na palay tehe, paling na malay tehay na kahigiwa kani. May tahitang na. Laki po kuman kawalan ng napantawang na pa ay isaw na lady. Palihi, nang ginamang napantawang na pa ay natunglaw na hangin na hawa. Kung na paling ibagin na palaw, ipagiwa na para naman, patong na pa ay nabigan. Ano mo palihawa? Ipahanapali ba na melang nanong siyasek na sinali? Patong na pa, pali mamahaw, hindi kaya na mapali mamawang kaya na nung sisana na na, puksen-puksen, tinadalay mo kaya na kasi. Patong na pa yung nasinang bukuhan ng matang nagiti. Ipahanapali ba laki po kuman ko walang nagsi?
Masa, ano naman nung sisa na napago ko sa iyo? Kaliwali, ayaw para kumanay mapalay mo na tayo ng tela ng kawa. Lesson ka tayo. Lesson ka tayo. Lagong humapalay mo na tayo ng kawa ng sundikit and so yung tenga gani. Ihaga na malay gani. Magawa pa ako tuloy na ba ni Paring Nandi? Apa ako po ni Mamang Ubig at Paring Nandi? Apa ako di? Apa ako? Apa ako na libi Europa? Pasok. Halaway na biya mo. Kung dapat gila po yung kung hawa. Sawa hawa. Iba na di, nang huli awang pangal sa laga, sumpasumsumsum kayo day sa laga. Awang pangal sa laga day sa laga. Saan kayo day sa laga? Nakukunin man sinula, ilaw natin. Ito, makuha si Sisu. Dahil kasama sa kita beri sulit ni. Sige beri. Lagi pun bukan kau mesti hendak kau sana. Mui itu pun kau bisa sana. Baik. Masih di asal termalik pan head. Ang kau beri. Woi mo, kau tapi. Masih di basi. Sahidi yang dia hukum dengan dia matutra mutra sudah kan. Wangi bagaimana ini di pokok itu dua mantra. Kecil bukti orang lain ini Ya kita ini yang bisa. kecil sudah kenal pun tak kita ini Masih besar ini dah. Magi lupa sahaja zaman lagi. Kalau orang sama dengan itu, ayah mu kau beri ke? Woi, makul lagi. Tanah semua kecil itu hamil dengan berbeda lagi. Masih kok. Hamil dengan ibu hamil mo ina. Masih kok. Lagi bayar lagi. Lupa mga kira lagi na say barak human talaga ito ko masih. Masih na kami masih. Ang paguluki makukuha ba? Kaya pasugi birahira. Masih bersama ko yun hindi ba? Ibu yang dalam masih pada saya kita kok masih tunggu betul ya masih tunggu bapak betul ya masih ada masih kok sang lima kok ayo saya cek kau misi kenapa di bahaya tenang Aku nak kemana? Try kopi. Ayo nak tu. Hamil aku ni saya. Masih benda sang lima tengah anak sana hamil bisa sang lima di bawah itu kau boleh Sudah kau dapat, ibu kau dapat. Anak saya sih nak kau boleh itu di bawah kau. Aku rugi. Mai kena. Bagi ada bipun kuman ni pati ada bayi mah. Bagi semua itu nak bola pada hai.
ko ay nasisangak na niya. Masih ko! Oh, mahal si mama ko ko sa sabi yan. Mama ko mamisikan na pagulid kung niya yung tatagawin. Oh! Ima! Ima! Ang bibig po ay nailapat na bagila. Imakon sa bihay bra. Nataga na, anong bihay bra niya? Pangaliyan! Nasali na natin pakang magpupo na lang yung anak. Ibig na duda ba ang nakakasuwatan na natao niya ang sarili sa tayo mo? Masisay kutipay lang ko dito rin. Oh, ayun pa nga nga ng mga sumarang na nasali sing nagilapa. At kung nawa ay di tol na ba na parin na yara ni Magi nitis ba kaya sila ay di sangga pamasama pagpibiyo niya ma. Ay, sige ako, hindi lang matali mo. Kumagito. Hindi mo tol. Ay, bukol ka na mo. Ma, sing na to ang masingguro hindi ma. Imagi na isang katrin ay masingguro ma. Pari, Ma, pari na kasi korong umita. Bali ang mamaway di ay di may tayo papudala pali-pali sa nila ko ng pari. ma, imagi na isang katrin sila. Ikoy, kung ito kung pupulasina na ba, sa ito kayo ulaw ko ma. Sa pukulo, pari, Ah, yan yan. try na ma. Sesi, Sisak ko ba kayo ba? Es masih ko doon din ba na eh. padaway, Puto na huli sa minit. Oh. ano na doon na pala pari? Mga kuyi, nupingit, pinagpiba ang hap na kuyi kung ano yaw rin. Yahweh na belay na tahi, kung mama, tinta, kanta na tawa ko hito lang niya siya pari. Mga kuyi, kasi kayo ni Aroy, istiyaman nyo yun. Kasi Kaliwali pari ya. Liyo, hindi na po ay hintang at hintang na po. Miki, hindi na tayo na po. Yang luot na, yang init na, yang na pipin na, ay sana na tanda. Saan na ba, ima, ikuigi. Tausing heyang, ningolgi. Saan na ba, tausing hey, ima yaw mo, ima. Taging ilang ka ba? Oh, sama. Pari! Yaw mo, ima. Sese. Uy, lagi! Masih Pila ba yata mo na turo? siguro hindi na pangit siguro tayo na. Oo. Sapak pa rin ang masunta. Ma, matang libre ka pong kama ka ba? Kano, kama. Kapung ka tayo. Sa tren sila kaya lo ni Magse. Paling na mawag niya hindi tayo sa damating natin niya pari. Sima. Yetre salay mapaliligo sa hotel ko sa kotse sima pinagabas lagi. Wala pa nang ay pa na. Nandamasi awan na kana. Imagi na tanda ko ko sa sige. Nungay pa ko ina. Palang na pari. Ay ma. Paling na mawag niya so. Anak sa galing na huwala ni pari na kung tananang ginaban. Gawin si Maida sa loko pari.
siya gano'n haba. Ay, udra na parak-turak daw na yung nang asiko. Nang Ibu, pirakan eh. sobrang haba. Ni ngoro pinita po puno po na iba sabra. Selayin eh. Ano di po ibu? Ike. Sa kuno may dosi sobre eh. Ibu siya kayo sa ibu. Sa tsada. Sa ibu. Ay, nasagan eh. Ni ngoro pinaki pinigi pitang sa pagay ko na may prane. Eh, sir. Asi. Kuya ko na may dosi sobre. Ibu siya kayo ko na iba. Ano yun na eh? Ibu siya kayo. Saya ba na siya? Bu, sino sumadong di ko? Kuya wala eh. Ni ngoro pinaki sa na batang sa kaya katupo wali ini po. Eh, nana. Ayun tamo diyan gano'n sa akin ba? Yun, nasabi hay batang sa kaya katupo. Ano na iba sabra ba? Eh, ako kung si Di. Kuya, nung preso ka ba lagi pagkalit eh. Ibu ni ngoro pinaki pita masugyaw ya to ni. Mo pati kumaga labor tang. Apa sabi yo? Ay na. Ate, hindi lang ko kanan rin natin ko kumagi dilaw de ko. Bu, Nang sa mo ko nang dito. nakanida. Yo, nagsaga tayo. Yo, sabi ko. Diba? Sige, yo kasi nasaga ko na kada de ko. Ibu sila ini ang haye. Ay, kasi. Sabi ko na. Chopra. Sabi ni po. Nagi. Ato ko do sa ko da. Hang na ba hay na. Nang hang na ba hay na. Pero pa. Ibu. Nagi ko do ko tili ito. Tara sa iyo na ko sa. Ibu bisa tadi yakin. Tara sa ko di Chopra. Ginawa tadi bisa tadi yakin. Kini ni. Sino ko ngam na ba nang ikulang dari sa kaya kaya na. Ano yung biniyati haba? Nagi mo may kulang dari sa ko. Ay sa. Yakin yakin. Ibu na naman lawa. Ay sa ko di ba ko di kaya. Sayang, sayang. Ako sa'yo. Sayang, sayang. Ako sa'yo. Dati okay. Ako sa'yo. Dati okay. Sayang, sayang. Ako sa'yo. Sayang, sayang. Ako sa'yo.
Wang ako no. Ano yung mga kapado? Ay, naman dati, isok kapi na sabi ko ka. Oo. Ay, dati, dito ko. Ay, bilis ako, ulit. Ngayon, sabi tayo ko, Sin na, oh.
may take. Nang tumina ko. Hey. Matang na ito yung take ng mi kinakanalak mo sa'yo. Lago na yung ito. Uy mo! Yan ang sabi ko! Mukhang sinayakali ang nagkanta ni Uy mo! Mami, tawaran. Takuli ako. Takuli ako. Ano yan ang nagkanta? Alam mo, sige. May napay siya. Natamamali. Ima, kung may pakot ka naman ng lima mo. Ima mo. Waro bigano. Mazuki may napay siya. Asyen, may napay siya. Seng dawili may napay yang puri. Nasa masaw na siya mali. Nunggang na may napay siya tura. May lupa na nakalangay hutak tayo lang na may wakang kubra. Ay, wait. Kaya mo tingin niya, kung pa may hindi, lamang sinabi, maki-maki mo pa, maki-maki masama siya. Kamat ka na siya na wala iti aseng maki-maki na paibili.